What's up mga tropa? Ang angkas natin, ay angkas passenger natin natulog na. Ay naku, pagod din to sa tournament. Nagtatablet, nakatulog. Paano kaya to walang unan? Wala siyang unan. May unan ba siya dyan? Wala. Oh. Papasok na tayo sa TPLX. Tarlac. Nagpa-Tarlac tayo, tapos Ano ka doon? Expressway ka doon? ito expressway oh. Tarlac. Lalagpasan pa natin yung Petron. Pura Rosales. Babalik na tayo. Ordaneta. Ayo. Wala bang pa ganun? Hindi pa natin diretsuhin to, no? Paniki, Bayambang, San Carlos. Kasi kung ganun, o di dagupan na tayo. Bakit ganun to? Check mo nga yung mapa mo. Dali lang. Nagganon pa eh. Paano pag diretsuhin na natin to sana? Hindi ba na mag-pass tayo? Hindi, ito pa rin yun. Ordaneta ang labas natin. Ito. Ito yan dyan. Nailo ko. Tapan. Clemente, Orbistondo na. Orbistondo naman to eh. Ewan ko, yan naman tinaturo ng daan. Ano ba yung sinerch mo dito? Agdaw. Integrated. Orbis San Clemente. Mag-exit tayo sa Paniki. Ito, dito tayo mag-exit. Para. Oh, tama. Magpapaniki na lang tayo. Ito, susundan natin sa'yo. Yan sa'yo, susundan natin. Mag-maps ka na lang kaya. May isang din naman yan. Ito sa akin? Oh, paniki. Head north from Santa Rosa, Tarlac Road. Let's go mga Right there, trupa. Integrated School may be Lighten up, Anong take me on your magic river. This route Tell avoids me Tarlac all Road. your dreams We align. arrive at 4:59 p.m. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Pick-up namin si Sophia sa Dagupan bukas. In 200 meters, Pero matutulog muna kami Life sa can get San Carlos. hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
unang sinerge mo, di ba? Di ba tatlo yun? Hmm. Pero syempre nandito na tayo sa ano nun, kaya hindi niya na nakalagpas na. Nung nandun pa lang tayo sa may Gapan, nadaan talaga tayo doon eh. Hindi ko alam. Kumain kasi tayo. Hindi, Gapan pa rin naman yun eh. Nag-reroute siya. Siyempre, nagpaganon na tayo. In 3 kilometers, take the exit toward Ramos Paniqui. 3 kilometers. Exit ka sa Panini. Tapos ano na yun, hindi na expressway. Pero yung ways hanggang Urda na ito yung expressway. Tapos Mas babalik babalik. siya. Okay. Magulo ko yun. Eh, hinahanap natin yung rekta na. Hindi na yung largo na. Napagdaanan natin lahat. Umuulan, umiinit. Panini. Tulog ka lang. Tulog ka kanina, umuulan ang lakas eh. Ayun. Ano, patulog. So nag-iisip ako pag nakita. Maasim na. Sino na tayo dito? Diyan naman yung turo niya. Papunta. Pupuntingan muna natin. In 800 meters, take the exit toward Ramos Paniqui. Take the exit toward Ramos. Okay. In 800 meters, turn left onto Paniqui, Ramos Road. Dito pa naman sa expressway. Exit lang talaga, no? Hindi yung pag nagbago isip mo, ay, wait lang, balik ako. Ang bayan ito. Sana mabasa. Gano'n kaya dito? Tagal lang naman yun. Sana all lang. Nung mabasa na. Kanina nabasa eh. Yun na yung ano yan. Kaya mabuhay ka naman. Yun oh. May naiwan pa. 379. 79 pesos lang binayaran natin. Ano ito nga? 379. Meron pa tayong 379. Pwede pang isang balikan. Ay isang papunta. Tara na. Tapos papapasukin niya ulit tayo. Tingnan mo. Ha? Hindi, may road na. Gulat naman ako, ha? Bakit gano'n? Yun yung road. Yung 379 na lang inote ko. Tanggalin ko na yung 79 yung... Turn left onto Paniqui, Ramos Road. Sana may traffic. Mustang. Asal car. Yung iba yung Lunch pala. sasakyan ni ano, ni John Wick. Pero black. Kaya ba yan? Tingnan mo dyan. Sige, libre. Continue for 4 kilometers. Santa Rosa. Ganda yung layutan. Lalo hindi na to expressway. 1 hour 30 minutes pa.
In 200 meters, turn right onto Santa Rosa Street. Gagano na kami. Kasi ilaw dun. Turn right onto Santa Rosa Street. Grabing alag ng tubig. Paniki. Public market, parang ano naman. Ang ganda no? Parang mall. Ang bongga naman ng ano nila. Bago lang siguro. Wait, wala. Dito na tayo na traffic na. Dito na tayo nagtagal. O expressway to, lang ganyan eh. Diretso lang na sandaan. Okay, siguro yun yung tinuturo niya. Parang gano'n iikot ka na lang. Yun lang, mapapagasas ka lang. Tapos babalik ka na naman din naman. Oo, Daneta ka na lang. Ordaneta to Dagupan, kaya din yun. Hindi Dagupan, San Carlos pa. Pag ganun ka pa ulit. Oo, babalik. Wala kayong exit ng around doon, no? Bakit kailangan doon sa dulo pa na? Ito na nga, yung exit Paniki. Hindi yung exit nung sa Waze. Bakit doon pa niya in-exit sa pinakadulo? Ewan ko. Di ba? Baka mas mabilis para sa kanya. Kapag iniisip ko, ano bang exit doon around sa area doon para... Facebook mo na mga makikita na yan. I-check lang ko saglit. Hindi kaya tayo lalagnatin eh. Okay. Init ang lamig, tapos matutulog tayo, sigurado ang init na naman. Sana
paniki. Paniki. Natutulog ka ba? Hindi. May iniisip lang. Dapat si Sophie, hindi niya tinitingnan sa scoring pala eh. No? Bakit? Tingin siya ng tingin doon sa score, tapos palapit ng palapit, tapos lalo siya nai-nervous. Okay lang yun. Anong problema doon? Ganun siya na ganun. Ayun, wala pang scoring, hindi niya pa alam na ano na siya. Diba, inuuna natin, wala pa naman yung ano. Sino kaya yung parents doon sa likod natin na pumapalakpak din sa kanya, no? Hindi ko alam. Hindi ka nakita kasi nilang umiyak. Okay lang yan, sabi naman. Brown yung tubig at ng burger. Okay lang yan. Mawis sa alam niya natalo. Roadkill, roadkill. Roadkill. Maganda daw naman ito. Parang studio. Magkano kayo binayaran nila sa court, no? Loob pa naman mo. Hindi kaya mas mahal yun. Pero ang tibay, Apex Makati, nandun. Na-picture pa nila si Sophia. Papalag naman si Sophia eh, kung hindi lang nauna yung takot niya. Yung parang chill lang siya. Yung normal na naglalaro lang. Yung nagwa-warm up pa siya, okay pa yung ano niya eh. Sabi ko, nung nag-start na yung lamang, ngayon na. Nervyosa na. Mga taram na siguro yan. Kaya na. Itong part na to? Kaya diretso ko lang, hindi naman nag-stop yung ano eh. Tigit kayo mata. Siga kayo ah. Huwag kumita. Diretso ko lang, hindi nga nag-stop yung isa. May ganyan ang minibus dad mo, di ba? Kaliliit. Minibus yan. Oo, ganyan yung mga sinasakyan namin. Yung nauna, medyo mas updated pa nga yung isa dito kasi mataas. Mas maliit yung nandun sa may... Pangasinan na tayo. Oh, mga taram na to. Mga taram Pangasinan. Nag-overtake na yung highways. Hindi naman tayo overtake. Hindi biglang tumutok tapos biglang tinutukan niya tayo. Kaya kala ko mag-over. Eh libre naman.
more lang sa Ilocano pero mix pa rin. Mix pa rin yung salita dito. May Pangasinan, may Ilocano. Pero sa ang alam ko, mas more ang Ilocano salita dito eh. Kasi mas malapit siya sa ano, di ba? Tarlac. Tarlac, Ilocano sila. Oo naman. Hindi Yung Tagalog. ditong part ng Tarlac, dito sa may papunta ng ano, sa San Clemente, Camiling, Santa Ignacia, kaya Ilocano yung mga yan. Alam ko hanggang ano eh, Moncada, mga ganyan, Ilocano. Yung ang alam ko sa Tarlac, yung part ng Kapampangan na, yung sentro nila, ganon, parang sa Pampanga. oo, Tarlac City, di ba? Doon Kapampangan na yung salita nila doon eh. Kasi sila tita, di ba? Ano na Kapampangan na salita, hindi naman Ilocano. Sino? Sila tita Lea. Tarlac City siya, di ba? Tarlac City. Sinong Lea? Ito naman, ang dami mo naman tita Lea, yung mama ni Alexis at tito Lito. May Lea din kasi yung papa ay na mama ni Cambrel. Biskaya naman yun ah. Saka hindi ko siya tinatawag na tita, no? Ate lang tawag ko. Ate Lea, gano'n lang tawag. Diba tita ang tawag mo sa kanya? Kumari mo yun. Yung taken uncle yun, Uncle Salvador yun eh. Auntie ang tawag mo isa, kumari mo. Ayaw. Picturean mo yung manok. Anong biyahe natin ah? 2. Sabi okay. Alas 2 pala tayo no? Tagal kasi natin dun sa may ano. Nagde-decide ko anong gagawin kung kakain. Ubus yung Nakita namin si Wendell tsaka si Khalil doon kanina. Oo nga. Sila yung nag-i-score. Oo. Sila yung nag-aampay. Tsaka kailangan nyo talaga ng tao doon para mas organized. Ayun o, bibenta ng gambang yan kayo. Palay yan. This lot is for sale. Yes. For safe. See. Bacolod si Raka. Hindi niya kasama si mami at daddy niya. Yung team daw yung kasama niya. Hindi ako sumama. Hindi kami sumama ni Mrs. Gastos. Pero doon naman kasi ang ate niya. Ay okay lang. Hindi naman siya mag-isa. Okay. Sabihan kay total yung may sa ibon na nga lang dun sa badminton court. Dun lang ako sa office. Mali na kayo. Yun yung sanayin na isa pa. Masasanay kang ayaw ko
kasi doon ang daan ng bus. Yung Orbis, di ba yan? From Orbis Tondo, pupunta ka ng Makatarang, doon ka maghihintay ng bus. Tapos hindi pa siya talagang terminal doon ka lang sa daan. Parang chance passenger lang. Ganon sakay kami ng bus papuntang Manila. No? Sabi ko, grabe kahirap naman yun. Dadaan tayo kay Tuk pag pauwi bukas. Yun na rin yung daanan natin. O, ati. Gala ka lang, kapi. Pakita ka lang. Tapos ano na? Mag-stay pa ba tayo doon? Hindi na siguro. Makagat tayo. Nawala ko naman yun. Yung remaining ko na 15, di na pila ngayon. 15 na lang ba? Kala ko doon. Ay, 25 pala yun, no? 25 may nabigay siya 10. Tapos yung 15. Nakakatakot niyan man na naman kapag hindi siya magbibigay sa'yo, late na naman magbibigay sa'yo. Kaya, pero for sure late. Parang wala pa siyang ano na... Police, kinamot na dyan ako motor. Police, pangkalawakan. Ng helmet siguro ito. Ano na? Halos tapos naman. Ano gano'n? Traffic na naman dyan. Slow down, children crossing. Oo, tingnan mo yun, walang helmet. Hindi na kasi Sana lang yun. In 500 meters, turn right onto Zamora Street. basta may McDo, may Jollibee. Ay, oh, may KFC pa nga. Bakit kaya lagi magkatabihan, no? Kung hindi magkaharap, magkatabi. Na alam na ng isa. Kung sino man mauna sa kanila, alam na nilang ano yan. In 200 meters, turn right onto Zamora Street. Tara nga. Ito na yung palengke nila. Ayoko yun, no? May trabang mga talon. Yun o, tagal-tagal na nung simbahan nila. No? Turn right onto Zamora Street. Tara na. Yes, sir. Yan na. Diyan ka maghihintay ng bus na, no? Mungka Road. Oo nga, dyan nga ako dinadrop by yung Tito Anong, no? Pupunta Manila.
Forest Street for 800 meters. Tapos sabi ko sa'yo walang hindi siya terminal ngayon, chance passenger ka. Mataram or Bistondo Road. It's okay, mami. Lalo sa kanila pinili ikaw, dalawa kasi mas ina mo, isa lang. Pinagkakangaitan mo kung makaraman suna. Buti nga di ko binabalik. O yung lakas nun, feeling mo lang hindi kasi nakaklose na to. Pero pag patingin mo sa labas, malakas yung musina niya. Malakas pala, di pigit na lubis. Oh. Paano kaya yung gambang nagpaiso? Since nagbabiyahe-bahe na rin lang tayo. In 200 meters, turn right onto Monetero or Bistondo Road. Gagano'n lang siya ulit. Kemi. Turn right onto Monetero or Bistondo Road. Kasi pag ganun siya ulit. May isa dyan. Pag ganun ka, right? Continue for 13 kilometers.
Nasa siko. Siko ba niya yan? Tuhod niya na nga eh. Oh. Sarcastic yun, mga. Oh, di mo pinatong niya kami ganun. Oh. Dinala niya pa. No. Buwat-buwat niya tuloy ngayon. Anong mga binili mo palang ibibigay kay ate mo? Jam. Strawberry jam. Chocolate. Jam. Pang saan lang ito jam? Sa tinola. Ihalo. Hindi nga, kapag lahat ka motor mo. Go. Going that side. Ay. Okay. Kaya tawag yun. Ganun pa rin. Mga bata. Tulog na nga eh. No? Cute. Ay, badminton siya. Oh. Kasi papractice ng baka na. Pero doon naman nag-i-start talaga. Nagka-interest siya. Tapos ginagawa-gawa Si niya. Sophia walang kamuwang-muwang, tapos bigla akong tinuruan. Tinuruan. Ikaw Wala nga ka siyang nag-ganun. ka-interest pa nga. Ikaw pumilit baga. Hindi niya nga alam kung ano yung badminton. Ganun talaga. Pag lumaki naman siya, ano na niya, may iba siyang nagustuhan, hindi makamulot at sundan. Naghanap siya ng iba. I tried my best na turuan naman siya. Ang ganda. Kung may napusuan siyang iba, edi niya eh. And I tried to give what she needs. Puro gusto mo na, oh. Simba. Wala namang ganyan nung galing tayo sa kabilang bayan. Iba to eh, from mga tarong to ganito. Tsaka baka bago lang yan, tingnan mo, liwanag pa naman to. Pintura na. Or bagong pintura lang. Ewan. Si Tito Molong, sino pang kasama niya doon? Doon na yung asawa niya. Wala. Ano sa Singapore pa? Nag-isa na garo doon. Mag- Kaya iniwan ni mama mo din. Diba? Ha? Ay, ni lola mo. Nandyan yata siya. Kasi Nandyan? ano, di ba na ano siya, na-accident. Pambartek ba't kami ni uncle mo? Diba? Mm-hmm.
pala hindi mo na suggest na dyan na lang tayo. Mas una pala nating dadaanan. Ayoko nga. Mas malayo na sa Dagupan yan. Kung ganun hanggang Dagupan, mga madaling araw tayo. Ayaw pa. Ayoko. Bakit? Huwag mo na doon pag walang okasyon. Nagkikitulog lang. Tutukan mo nga ng electric pan mo. Ay, hindi na pala. Maingay. Baka maano siya. Ay, ito? Kala ko si Sophia ang tututukan ko. Naka-aircon